Hi guys! In this video, i-explain ko sa inyo yung mga kailangan niyong malaman at gawin bago kayo mag-live para malaki agad yung sahuri niyo at yung mga dapat yung iwasan para hindi kayo maban or masuspend sa Popo. So kung hindi mo pa napapanood yung unang video ko kung paano i-set yung account mo sa Popo, panoorin niyo muna yon para makasabay kayo. Okay, so once na na setup up niyo na yung account mo, Siguraduhin mo na after mong gumawa ng account, within that day, makapag-live ka agad Minimum 2 hours. Bakit? Kasi si Popo, uh, meron siyang welcome bonus sa mga bagong host niya. Sa first 7 days, mas mataas yung binibigay niyang sahod sa mga bagong host. Bibigyan ka niya ng 10,000 points per hour. So katumbas yun ng 57 pesos. And babayaran niya yung 2 hours na live mo per day. So sa first day mo palang, meron ka ng points na equivalent to 100 plus pesos. So sa first 7 days yan. So make sure na hindi kayo papalya sa pag-live kasi after ng first 7 days, babalik na yan sa regular rate niya. Okay, so during first 7 days then masyadong mahigpit si Popo. So ito yung mga kailangan yung tandaan at iwasan. So number 1, hindi pwedeng ibang tao ang magla-live sa account nyo. Kunwari may gagawin kayo or aalis kayo, at papakiusapan nyo yung kapatid or nanay nyo na mag sa account nyo, hindi po pwedeng ganon. Kasi madedetect ni Popo yun and possible na ma-ban or masuspend suspend yung account nyo. Kasi remember, nag-face authenticate tayo kay Popo. So kahit kamukhang kamukha mo pa yung paglalive din mo doon, kapag may dumalaw na admin dyan sa live mo, mapi or worse, masuspending suspend nga yung account mo. So sayang naman. Number two, hindi rin pwede na picture nyo yung ipang live nyo kasi madedetect yun ni Popo, possible na mawala yung bonus nyo or mawalan kayo ng sahod or worst nga maban kayo. Sayang naman, ayaw natin ng ganon. Number three, iwasan nyo yung paalis-alis kayo sa tapat ng camera habang magsusolo live kayo. Kasi isa rin yun sa mga possible cost ng penalty ng account. Pwede nyo gawin ko na right? Nasa sala kayo, tapos kukuha kayo ng tubig sa kusina, dalhin nyo yung phone nyo at itapat nyo lang sa... Sa inyo, para nandun pa rin kayo sa live nyo. Pang-apat, Iwasan magpakita ng mga bata o minor de edad sa harap ng kamera. May mga anak kayong maliit o may maliit kayong kapatid. Bawal po silang makita dun sa live nyo kasi sensitive po kasi si Popo po sa ganon. O kung merong batang umiiyak sa background nyo, iwasan nyo din po yon. Ang gawin nyo, pwede nyo i-mute yung live nyo. So nakikita pa rin kayo sa camera pero wala pong naririnig na boses yung audience nyo. Number five, be careful din po sa mga isusuot natin. So lately meron si Popong update na bawal na yung mga damit na sobrang kita na. So pwede pa rin naman kayong magpa-sexy or kung yun yung vibes ng live nyo. Basta wag naman yung halos wala na talagang suot. Kasi guys, if hindi man yan mapansin ni Popo, baka ma-report kayo ng ibang viewers. So yun, maka magka-penalty din kayo nun. And number six, sa guys na mga bawal at huwag niyong gagawin ay yung matutulog kayo sa live niyo or habang nagsusolo live kayo. Kasi guys, bawal kay Popo. Possible na mabawasan yung sahod nyo or masuspend kayo. Hindi kayo makapag-live ng ilang araw, ganun. Kasi e, syempre guys, si Popo, dahil nagpapasahod siya, nakikita tayo ng totoong pera, uh, gusto niya alagaan natin yung account natin, yung kahit pa paano maging professional tayo. Kasi legit guys, yung pasahod ni Popo. Uh, sa susunod na video natin, ituturo ko sa inyo yung suggested daily routine nyo sa Popo para araw-araw wala kang malagpasan, organize yung daily workflow mo at ma-maximize mo yung reward na binibigay ni Popo. So yun lang, sige sa video number 3 natin ng Popo Beginner's Guide.